Another summer day na naman dito at sea, no? Init. So, since birthday natin kagabi and Black Saturday kahapon, no? So, hindi tayo nakapag-celebrate na maayos. Hindi tayo nakapag-vlog kagabi, no? Pero hindi tayo nagawa na session kagabi. Konting normal session lang naman yun. So, it's another day at sea. Init na gabi. So, magkakaroon tayo ng backup party. Woo! Backup party for today! Hey! Yung malupit namin na boss, yung pinakamalupit na boss sa Balat ng Lupa. Alright. Go! Nagaling din sa South Sea. So we're here in Pacific Ocean. Nasa Pacific Ocean tayo, no? Nasa kalagitnaan ng Pacific Ocean. Ganito kami kalupit, no? Nagsuswimming kami sa kalagitnaan ng Pacific Ocean. Ito po yung dagat natin for today, no? 35 days na puro ganito ang makikita nyo. Walang kahit anong makikita. Puro dagat, 35 days. Siyempre, kapag naiinip ka, gagawa ka ng paraan para mag-enjoy, no? So, ayun. Since Sunday ngayon at walang trabaho, pahinga mga tao, no? Kailangan natin mag-relax. Prepared by one and only chip cook. Pinakamalapit na chip cook from Pampanga. Basta may manok, may buhay, let's go!
nagligo kasi masyadong mainit, baka masira yung balat natin, alam nyo na. So, uwi na tayo sa cabin natin. So, again, we're here in Pacific Ocean. This is the Pacific Ocean. And uwi na tayo sa cabin natin kasi maliligo tayo, no? Kasi malagkit. Tayo dadaan sa labas. Uwi na kami. Naliligaw pa. Punta tayo sa bridge. Busy tayo sa bridge to. Tayo dito papunta sa cabin natin. Ito yung cabin ko. This is my cabin. Welcome back. Welcome back to my cabin. So, hindi ko na ipapakita yung buong cabin ko kasi makalat. No. So, it's a wrap. Ciao, salamat sa panonood. What's up, mga subscribers, no? Nandito kami ngayon sa Pacific Ocean. Reklamo po yung TikTok namin. Objection!